i-fix natin yung ano, camera natin. Migo! Stop! Whoop, whoop. Morning. Kape tayo. Sinado to. Morning, morning, morning. Kape muna, kape. Yung ano?
connect. Ayusin natin yung wifi. Yung ating camera. Yung sa harap.
Natin. Hindi siya nag-ano. Hindi, makukuha rin kita. Okay muna tayo. Tayo mag-connect eh. Ayusin natin yung noise. Yun. Ayun. Ayos na.
Tapos yung ring natin doon, ayusin natin. Oh, shoot. Bakit? Kaya,
Morning. Robot. Excuse me. Do you have guys this camera? It's all good. This camera, put in your house. Wise camera, WYZE. Better than Ring. May our amigo there, Antonio. He puts one too. It's good.
alarm. Ayos. Pinix na natin yung camera. Next time yung ring. Okay na. Ayos na. Paano na siya? Motion. Yun. Setup done. Ikot ako.
ayos na. Ayos na ang buto-buto. Okay, ayos na yung cam. Siren. Okay, ayos. Ang i-fix na lang natin itong ring camera natin na yan. Yan. Papalitan natin yan. Yung camera. Medyo luma na yan. Yan yung camera na yan. So, okay. Ayos. Okay na. Okay na yung camera natin. No? Ayos na. Ayos na. Let's go. Abush. Prepare na tayo. Sino dyan? Ay, papasok na. Pinix na lang natin yung camera natin. Hello, hello. Hello, hello. Tayo mag-work na.